Bye. Bye. Now. Tidak kota dulu. Iya benar.
Mini, or kilo. Real. Wow, laban mo, Tex. Laban mo, Tex. Ito. Meron pa na akong layo. Ay, ko. Balik. Ano po? Meron po po dito. Ay, ko. Ha? Oh. Oh. Mang Tomas? Ay, ko. Ah. Bili niyo yung bed pala. Ayan na. Tumalo na yung mga loktos. Ah. Ay, kung nawasiwas na nga yun. Ay, ko. Ah. Ah. Kung nabalot ko ang mga Manik yung matumasok. Tumas. Ay, kung ka ba
Kung kami na nag-iat sa ano, oo, isa. Kapag-aw gani, quizzing. Ay! Babalik ako sa langit. Hindi na. Kaya ako. Hindi naman. Hello. Bumibita mo. Bumibita mo. Hindi yung bumibita mo. Abay na sana. Hindi, nawala sana. Larap na sana. Ganyan na yun. Ay, Wala talaga. Pero, ayun. Ay, ko. okay.
Utang inuusap sa taas. Nagbaba na kaya. Ano mo ano? Uy! Bye-bye.
Ah, pero, order kayo. Mapupuya.
my God. Ano yan? Hindi, wala yung labis na ba? Hindi yung wala yung ano. Nakada ko dati. Ano? Ang paano? Yalo, Joker. Lambat na kayo. Gano'n ka rin? Ano ba? Ano ba? Yan ang sabi ko, yung picture ko, nandiyan parang hindi naman ako.
Sabi mo na sa ganyan din yung ganyan eh.
tuloy kahit paminutang kami nga ito. Isang umuwi. Ay, Ikot daw ka nanibigyan mo. Itong guy pa niya ano din. Saka tulungan ko kasi dito. Ano ko sabi sa phone? Ayaw mo punuan. Kaya doon po yung malaga, hindi ko lang ako sa magtimana. Ay po, Pero sabi mo yung video ko. Pero, yan mo doon. may ulo ko yung mga yun. Anong mula mo? Ako sa kasi ng mga ganyan ko Ano mo siya? trabaho ko. Matiyak ako nila. Di ba ito yung sayang na nila? Kaya wala akong magkadulag sila niya.
Di mo, ang pinito mo, ay, bakal, bayan na nagdagdag ako ng ulit. Oh, good. Imagine mo, gawin mo si Mahal ka nga mo Degan na talaga na puro mo yan. Takot yan naman. Nakapit ko mga ito. Sa barko, sila So, lang sa ako lang. Okay, man. Dito magampang isip lang, pag sabihin sumama kayo ng ano, or house. Kaya may bigla lang.
Yung malaki. Ano ba, babalik ako sa po. Bumalik na ano ano ba? Kaya nasa lang ba niya sa inyo? Ano ko? 25 yun. Parang nasa mga
Ano,
Ulit.
naman. Hindi na ako. Dito mo. Ako ba, be? Hindi mo na kopi? Open mo ka, kuwato mo. Hindi mo na siyempre panmura man. No. Ay, paper man ako. Oh, di mo. Balik ka lang natin. Balik ka lang natin. Balik ka natin. Isa ito. Ito yung una kira bakalan mo kung nakakasya. Basta ipotet ko sa VIP. Kira. Kaya dapat
Guwapo. Cinco.
No.
Ano? Ano ba yun? 25 ko? Ewan ang nakapag-25 year din ah. Arot. Opo, yung kalat. Parang ko nga to. Kaya nga, Tagalog si guys. Iniwak ka mo, Say. Say. Iniwak niya pa. Iniwak niya pa sa tol. Napapagod mo nga yung pera. Pakawat ka? Oo. Nakakawat mo po siya. Yan, ito ang kailangan ko. Eyo. Big save. Pero save. Kanyo. Nakakawat ka po siya. And, Tulog mo, Ben. 25. iulog niya akong gago. Yan, lalagay mo. Dito lang, magkano? Kurang yung buhok. Diba, Degi? Dami yan. Oo. Minahal mong kalambo ko nung kung nagkasunod na yung minayarap din. Hindi ko pa nga din yung pero wala ako nagkawa. Biran? Ayan, o. Ano mo lang yung sick? Papatagan niya natin yung Ikaw, mga abot pa yan. Ilan mo? Minahal mo kalambo. Dawa na ka. Ito, nakagil na. Nakagil na ano. Ilan nga, nagiraro. Ilan ito yung kusundot. Bagay pa eh. Ano, kasi bagay pa hindi ako. double pa nga. Hindi ako. Ay, ganda. Ayun, pagod. Bin,
Dalawa ni Samuel. Sabi na, Babe, try niya dati. Ah, 45 da. Diba siguro ka sa ano muna, sa bawal muna pag-computer mo. Laro din na ba mga computer? Sa bawal muna. Hindi na magulit. Saglit. Mission success. Laboratory screen. Oh, abot ba? Abot ba? Sebab gungwan, ilang kalaban. Iyo, no? Okay, tapos mo muna mission muna. Ano ba? Diba kami? No, daw pa daw. Iyo. Maybe siya na to, lumutong ngayon, Baria. Baria, maybe. Nine. Oyot na to. Di ba tayo, James? Tayo na tamuli. Gift na tayo. Open mo sa rin. Nato yung tagay sa maybe. Okay, guys, it's up to you. Tapos sa 3 out naman. Open. So. Yun. Ito, may mo po. Wala mo. Pero ano sa nawarta mo siya? May dati ka bang warta? Alam mo, Samuel? Wala, mga gusto daw. Wala, nakamag ko. Tabi ko. Hindi naman ko. Bolon. Bolon, nali. Ha? Hindi ba? Bolon, dati. Alright. Kasi mo na yung kibundag. Di ba mananakal? Fine. Kami nagbawas. Walang ano, get off na. Yan.
Pero nakatawa. Todo ko lang. Hindi na ta. Ayun yung AI power. Yun mo daw. Ilan? Hindi mo lang nagaling. Oh, jangan. Jangan. Hindi mo ikot ka nga. Hindi ka na, Ben. Ano kanina? Skydive. Skydive. Mabora ko dito sa Hindi, skydive ko sa Samuel.
Kapatulog mo. Ano mo lang sa kututan? Ako? Sige ba? Sige ba? Yung maganda, ano? Pinakamusta ko. Kaya tap yan na ano, pinakalang ko na floor. 1 minute training, isa ko, labis ka training. Kasi napunta siya. Ikaw,
Kita pula pa, sige. Kita pula pa. Sige. Kita pula pa, sige. Bayad na. Yo! Dinudaro mo yung patis yung patas.
pasaport. Balik ka na. Bukas mo. Bukas mo. Wala kami dyan. Akin.
Ay, kapag, ano na bago, di ba?
tingin ko, kanina nag-joke ko, no? Meron dyan ng popcorn. Ano popcorn? Mga ano sa akin ko. Okay lang? Okay lang? Ano ulit yung siya? Okay lang mo yan. Ito rin na kayo natin. Ano?
Murang mula tawag mo. Ito ba ito lang. Mga murahan ka rin. May mga sobrang magkano nila. Woo! Popcorn! After, Dito ko na dito. hindi mo siya. Go na mga basta. Pagkabura ay yan, pagkabura. Naloko. Mga matibay ang libon. Ayun, siya rin ba? Ano, dahil na, dahil na, Ano ba sila sa buwan sa? Dali na. Huwag mo Ano ka ba? Dali na. May pariya. Sadis. Nay. Nay mo pala. Asalin ko. Tawa, no? Ang reso. Kailang pwede. Yes, na. Hindi ka lang na pala pang Hindi, hindi. Abot niyo yung lupan. Una. Kulay pula. Yun ang nagkakada. Pula. Dali na na. Tama. Hindi na ako pala na kain. Pag sinita mo po. Magulang kulay ko yan. Ayun lang yan. Yun ang mga.
Yung awit, hindi. Buti ba kaya ito lang ako? Nasabot ba kayo sa Japan? Wala na yung tatawag. Wala na yung tema. Iyo. Cellphone ako. Parang nakabo. Ah! Tapos sarado ko, no? Sagot ka lang sa mga ako. Ito po. Ito po kaya ako.
Wala, nagmumuli ng basyo. Hanggang yan, nag-aapos. Yun! Hindi, maganda dyan. Tulong ko. Wala na, may gagawin. Hindi na tingin na mali. Ay, hindi mo pa na mali. Ayaw lang pero. Hello. Yan. Ano? Bukit din ako balong. Bawang pa ko siya. David! Ayun ka kayo. Bakit ka ang narito? Dapat niya pa.
Lagi. Ano ka naman mo? Kaya kita mo yun. May samot ka mo sa sa'yo. Kung na mo sa isuwado. Sige. Wala siya. Wala na siya. Sige ka. Sumunod mo daw sa bahay. Gabi. Bubunga po tayo. Yaman, malawi na pagkakas na abot sa'yo. Wala, hindi mo po tayo. Ano sa age? Isa ko din. May pituan. Tapos na naman. Wala may bill. Ano ba bill? Ayan. Bakit siya ano? Wala. Doon din mo nung ano? Hindi ko na dito na dito. Kalit. No, may ko kalit dito. Kaya dito kalit. Nasaan yung sa bakit? Alam ko ba alam? Yung matagal yung Punta dito sa rin. Isa sa sakang. Ayun na. Putok na kayo. Sakang. Ano rin po? Dami ito eh.
Uy, tulog na. Iwanan sa nano yun. Iwanan ang oras na dyan. Jay. Jay. Ha? Ano? Tulog sino? Ito ba? Wala nang... Nalulungkot na ako. Ulo, dilig. Ina mo?
Nakamlang din ang dami. Hindi ka na saan. Hindi mo kasi. Yun! Mahirap ko yung ulo. Pwede. Yun, kapag ikaw gusto nyo, may ako.
Oh, hindi na ako kanya. Uy! Yun! Sabi yun, mga dito. Yun ako, huwag ka na ulit sa ano. Siguro Tuesday. Dali, mas ano, daw, mura mo na yung sabi.
Bawal sa bottleneck.
Review naman ako. Ito daw.
Ha? Ay, makakita. Hindi pa ako kalwa. Hindi sa page. Kasi hindi na makakita eh. Parang linggo. Ano? Fish? Yung ngayon po, utang pag napasala. Parang ano? Ano na? Hindi naman yung iba't po. Ano to na sila? Puta ka kayo. Pwede mo nito. Ulo pa! Pagkain sa motor. Pwede mo nito. Turn right. Ano yan? Turn right. Puta turn right. Pinsi! Ito, pinsi mo.
Bakit ako sa city? Yun na ako kasi na dyan. Natago ako niya. Popcorn. Pupunta niya no. Pupunta. Sila naman pupunta. Baka lagi ko. Tita. Nadalit din ako yung grab. Tapos tinayin ko, pwede lang pa, bumati lang. Radio, pwede ba sila na? What message? What message? Sige, okay. Putak ka. Kaya sige. Sige. Sige, bugaro. Ewan kayo ako. Ang ganda yung friend ko, lapad ko, ano? Kahit, papapalit. Papapalit sila. Ah! Okay. Ayun doon ako. Nakadwa pa ako. Yes, no? Natawag na ano sa halap. Buka ko doon. Lapis. Dua. Ito lapis. Pero, wait up din yun. Ay, nalang mo ito. Meron ko na nung. Ano? Sipiro muna. Sipiro muna. Bakit yung kabila ng bato? Doon ikaw daw. Wala mo. Ay! Ay! Oo, yan, ang bato. Hello! No! Ito, di ba mananong si Becky ng Rocky na Becky? Wala. Ay! 80 to a day? Wala! Wala. Lamang! 97% interest. Wala. Ali! Wow! Yan na. Dito. Ano ko na to? Nagtayo dito? Doy, buha ka mo. Buha ka, Tor? Imbis mo, kung may English kang ano to. Buha ka ka. Ano yan mo gagawin mo yan?
Wala, hindi mo yun. Yung ano yun. Lolo, ano yung 1, 2, 3, 4, 5, 6? Uwi na si Sage. Sage. Ay, masalim mo. Ano makita mo lang, no? Nag-relieve? Just yung dito, no? Nag-relieve. Sage. Change na change. Gusto siya siya. Ah, lang, no? Hindi na, wala na. Bakit si Leo! Leo! It's one. Ay, potes pala ko. Ayan na, it's Sa one. ano? Sa train. Okay, salamat. Walang laban. Graduate. May graduate. Ginawa lang gabos lang yan. Para maano ang Nag-relieve na ako sa mga Ako daw. No. Naman. Meron na. No, wait. At 28:50? Ang daw? 28:20? 28:20? No? Hey! Kumatin! Hindi! Sorry ko na yun. Ilang ba daw? Tapos na lang, tadi tulusan na. Okay, nakagamit mo siya. Wait, parang mo wait. Wait lang. Latin. Oh, yun nga, hindi ko dahil nagamit to. Oh, Ano natapos mo ako? Ha? Ako? Hindi mo nagpagka ko. Hindi, nagpagka ako. Oh? Gusto ko. Gusto ko kayo mo. Sige ka. Pwede mo mga ito sa buko kayo. Diba, nagtapos na ko kami sa steak. Ito, yan ka ba to? Ito, eh. ano ako may ginawa nila? Utang hindi nang inisip. Ah! Wala naman si Dave. Nangkot si Dave. Lapit. Talagang yun na, gusto mo ang ulo. Okay, mabuhat ako na. What na daw ko yun? Buhat ko ah, ibang lugar. Tawag. Tawag. Alright, Jane. Alright. Hello, everyone. God, God. Okay, Dapat yung video. Kita. Puta ko naman yun. Laki. Sabi, makabubo ba sila? Makabubo ba sila? Ano? Ano natin mo man? Ay, yung parang shit ko ay ka na doon. Makabubo ba sila? Ah, hindi ko na pala din. Ano natin mo yun? Pero nabaga na mo. Puta ko sabi. Kaya mag-live. Gusto mo lang nga yun. Wala ko, ano plan? Eh, mag-live.
Gusto lang yung ko, hindi ka nila. Yun na. Yun na. Sige pa. Uy, pigilin ka sa bridge. Alam ka, sinasabi mo ba? Tanda. Ubus sila ba? Ubus sila mawala dito ba? Ubus na yan eh. Sino mo tatapos? Kaya nga, dapat yung sa linis. Bis. Buko ba? Buko sila ba? Dapat kasama tayo ng marami. Uy. Hindi yung sukat nila. Din, si ano mo din. Aray, tol, din sumakang tol. Uy, naman si Sino. Bawas sila gar. Sino kayo ba? Ako na sila gar sa ay, sino ba? Ano gusto mo nga? Pagbigyan niya kita. Pagkilit ka. Uy. Naba. Patalag mo natin. Ay, zero. Zero ba? Zero bilhin natin zero dahon. Utang na ibo ako. Ito talaga na itutok na. Talaga, nagilid mo. Putang na kasi yung... Ikita. Talaga. Wala, sabi kita. Hindi ka yung sirip. Siguro sila, diba? Sumaklat. Kung magaling ko, Ben. Say. Gusto na ba? Hindi na ba? So, yung kayo mo lang ay count. Yung nga, nabawasan. Nabawasan ko nga. Sirap ka. Hindi na ako naman. Ayos na ako ng sinabi. Kaya ba? Doon, baka doon. Ikaw, ito. Talagang, talagang. Walang sarap, may gumapan, talaga. Ito nga ba wala ko?
Puso ng meron na ba? Oh, ay, saksak pa ako! Oo, talaga din nila. Palita, palita. Kita, kita. Let's start this game. Mabuhat na ako ba? Kamu takot ko na ba? Bang! Extend! Yan si Sakili! Bubusaksak ba? Ito po nila ito, official. Ay, puto kayo todo. Yung sa gilid mo ko dyan daw. Aabutan ko. Bibisay. Basta sabi. Basta sa water. Ano sabi? Ha? Sabi. Isay. Ito talaga tayo puso sa pusa. Ay, saksak! Wag pa! Dito, para ba sa kapila? Let's go. Masarap talaga. Kung matibay sa
ka. Pwede tayo. Ito lang ka. After work ko to na. Yung pamabutan ako ba? Laro ka ba sa na? Sabi na ako nga, oo, pamawulit ako nga yung... Eh, nabot na ako, pagod ako. Ay, pangayos na kaya. Tutok, guys! Walang tutok pa si Tor. Hindi na nagawa, hindi ako nagawa. Ako? Magkakad daw ako mga... Mag-ingat ka na dito. Gusto ko pa, ganun ba kanina? Ang tawag ng guys. Hindi sila guys. Likod! Ay, likod! Yung aking nilin. Tapos punta naman yung comments. Ako na na! Wow! Right. Ako na ako na ako din sila. Hindi daw din dito na eh. Isa kayo na pa. Si Padre na. Ano ka? Ano ka? O, ano ka? Meron na ito mo. Parang lang, ako lang, bakit ko? Tinwin ka na, tinwin. Ito na po tinwin, ito na po tinwin to. Nakali din na sinakabos. Independent na kita. Kasi di ba, ang gagawin ng pagkalde. Ang gawag na. Ay, nakita rin din ko bang bumit ka? Ito na ako bumit ka. Wait na. Ano, Luwan? Kasi naman palag na mga nakita ka. Sinagawa na talaga lubog. Sinwes. Ay! Ay, nagagapit ka? Wala na, dami natin nagagapit ka. Ito naman eh. Makakitikin yung kasi ng meron sa mga ibang maaga din. Ito tanong, gusto mo ano? Dahil bakit pag ginagawa? Magkakapag talaga din talaga. Magkakapag. Mag-gupos ka na. Wag ka mahal! Ingay-ingay daw sa tuto mo kasi sa magagalit. Pag-imapit, ito mo na ako. Sabi ko, ito mo na.
naman makakibong ng baga mo. Isang tuwa. Alam mo, ako pa rin ako pang ano, Oros na ano, pang ano mo, pang dalawa mo. Boss na dyan to. Okay na boss na. Baga. No! No, the top! No! That's what... Defend. Albi. Diyan mo po. Di magpuro pa dating kami sa pag-ibo na to. Sumatit, dahil ko na sumatit. Maharap ang mag-defend. Sige na. Sige na. Puro na taro. Yan. Kaya kami sumatit. Sige na mag-defend sa page. May nakamuduha kami. Hindi na naman. Putal pa ba dito niya? Yung dinili. Bakali. Huwag yung patay doon. Maharap ang Dadakan. Ito na naman yung... Diyan tayo sa dito doon. Kape! Sa baba, kape! Yung dyan doon na. Sila sa ano? Wala. Nice one. Dalang halala. Ganun na naman guys. Ay. Bigyan na, Ibi. Bigyan na. Ano masabi? Masay ka. Sige. Kurma. Bayin na ito, bayin. Bayin na. O, ano na? Ibaw yan. May bayin dyan. Kung mga sniper ako, window. Manapi, Binak ka mo. Ay, ang ganap. Yan na yung sige dito. Go! Doon na. Ikaw yan. Ganda ka pa, no? Titigan! Sinaman daw kita eh. Sige na ako, may snipe ko. Wala ito si bro. Uy. Mantap. Ikaw ka. Ganda. Baba. Kaya gana to. Masya. Ito nakasave mo, no? Ikaw dyan sa akin. Ilang pa rin. Ano na plan? Ilang lang. Patayaw ko yung lubo. Ano? Ako. Sa gilid to. Patayo na naman siya. Bago ko ginigil. Huwag na sila tayo. Pero ka nagana. Uy, sa taas sinin ka. Sa sinin ka. Guys, ako. No, kasi mo. Mamaya magdadala ako sa bakit sa magdadala. Ano, window?
Inalas pa rin ito. Oto, ano dun? Oto, si Puno. Pangayot na. Wala! Sa likod na nga yung... Yung nasa likod. Rage. Oo, ano? Bang! Wala! Ay! Nakalawa naman ito ka na puno sa gulag. Nakasakay din ako. Missile! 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 Nakakadal ako sa missile. Ano pa sa akin? Triple kill pa rin sa akin. Triple kill pa rin sa akin. Quadruple pa pa! Ano dito? Buto na! Wala po! Kaya sino? Puro na nga nila. Ito. Huwag yan! Hindi sabihin! Yung buwan. Ah! Eh, nakita na ako! Sa gilid ko pala na yung... Magdag na sa akin! Mga luna, mga luna, mga luna, mga luna. Yellow. Isa! Pangayot na. Sumitiit na. Oh, Let's go to the right. Bye. road trip? Lumas gadad. Kasi Oh! nilagay. Ano sinuli mo? Bukas eh. Yung sabi. Isa ako bro. Sabi sa... Bye na. Ito na ako doon. Paalam sa'yo. See you later. Tagalog sa busy ko, Richard. Sabi si guard mo sa loob. Ay, tuwa. Hindi ko awas mo. Ikaw sa base. Busy na. Sarap ako siya. Kadali ko doon siya. Yun mo? Lang mo nakasimaw. Oh, ito, be. Narangan siya nung si Kalbo. Most pa rin.
Luwano na sa base mo na diba? Sige na, hindi na paligid ito. Apar maday. Yan siya senangi. Ready na pang dito may visit. Mga sige na, mag-pray. Dua. Hindi nga dito sa may ano video. May video to. May video to. Ay, diyan ko rin ba? Nagkira nga lang dyan. Langit. Sa baba. Sa baba ko pa. Water. Nice one. Ayun na yung score. Nice team. Oh, shit! Alam mo, patay mo na ako, pero mabubuhay pa ako. May pangalawang buhay na ako. Second chance. Baby. Yan, sabi ka mo, sa pinong sumawaki. Nabubukas na lang, pinapas ba mga ano? Nabubukas ba? Ako marami. Ito! Hindi natin na lang. Sayaw na pala. Kailangan, ang may ko. Buka! Takina. Ako lang matala tulog. Tulog ka na din mo. Sa ito na rin. Hoy! Buka talaga. Really? Yun. Laro. Nasa baby. Doon siya. Luwa. Boss na to? Yo! Ay, bakit sila? Isit na. Doro. Yun, hindi sa ilo. Abang ako na din. Pero pagkakan. Hi, boy. Wala sa ilo. Okay. Yan na. Yo! Ayunan na yung pa! Di na ako. Hindi naman ito abot, boy. Hindi naman ito abot. Ito na lang ang simbati sa ako. Wala kaya ako. Hindi tayo makunan. Ay, kaya ako na. Yan. Sabi sa dito ako makikita sa window. Usual mo. Sabi ko gusto ka sa third floor. Gusto ka Bang! Kaya man dito.
Yung tanga. Umalis lang laro ka. Hindi ba, let's na ako. Roger, tatulog! One Roger tao, umalis na kita. Roger, tutulog. Lalalalalalala. Umalis ka, may ganda. Abot pa ako? Hello? Abot pa ako? Abot pa? Slide! Nice one! Tulog kayo sa akin mga part. Boom! Meow! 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 Yay! Luna! Naging sila yung bed. Magkasal ka lang ako at ito ako. Balik na sa Argentina. Mamunta ka sa natin dito. Mamunta ka dito ngayon ka. Mamunta ka dito. Ako, hindi mo naman ko. Sinagalaan. Ako, wala ko. Ako, ako. What? Easy. Tumago ka lang sa ko. Anak, bakit ka ako dito? Ito, yan na sa 8! Sabi ko rin. Madalang ako nga yung ako. Ito ka magdangan dito. Huwag natin! Huwag pa yung sino pa kung gagawin na ako. Isa ko dyan. Nakakulit ko lang. Bawas na ito. Mabalik ka naman sa bisa. Dapat ito. Nakapula. Hindi ako. Nice. So, binalit pa kayo ko. Pero nakitalas na. Wala. Pakita net na sino. Alas kita. Exit pa. Utak ba? Hindi ka na ako. Magaling. Yang mulai ni tak siapa. Okay. Slide. Nice one. Boray pa kami na boss. Okay, DJ Gunners. Sige. Di ka ba mag-vlog? Nice shot! Easy win. Nice shot pa. Yung plan. Huwag na masawan. At naman sa to. Easy win. Luwang gala. Lento. Tawad din ito. Wow. Di ba nga sinawa ko sa ito? Ay, man. Tawad na ako sa palitard. Malo ka mo? Ma'am? Ako sa Ano daw? Ano magabi yan? Wait, hold on.
mama, ikaw pa. Kayo pa. Alam si mama. Dad. Yung nakaagin ang pagpapuro. Passport, masama na. Ala! Ito na po po. Ito kami. Ano ka na? Buta ka na. Buta na. Ito mo. Bakit na dyan? Permanent yan kayo. May waffles. Wala. Okay. Open lang sa wall. Ito ba? Ay, paano lang? Dahil na nag-save pa mo yung wall. Ikaw popcorn. May popcorn ba galing? Dahil na lang nasa wall.
Bawal. Open bawal. Open shape. Ano dalit daw? Balik lang ako yan. Balik lang dito. Gusto ko gadali. Mani, gusto ko. Sige, punta ka. Punta ka na. Sige na. Piso. Uy, wala ka. Sige, punta ka. Sige. Ang pahapunta, takbod, wala, dukod, ang makalon. Ito, hindi ko ka talaga niya. Ano? Para din ako kunin si... Kiri-hit niya pa ako. Oh, yun man. Kakday ng katpod. So, katpod ni... Dito, dito. Katpod pa, ano pa? Uy, ate, oh! Yun na lang sa India. Yun mo. Para mas maglaw sa na ininuno ko. Para maglaw din si Union. Duman. Duman. Kung pakukuha ko naman sa sarong sarong kulungan no. Sarong kulungan duman. Hindi ano muna ikamu yan sa kulungan.
Yan lang. Kaya na. Si ano, si Victor sa accountant, si Ken sa accountant. Naubos na. Akala nakasiba ang aga. Lang sa kalibutan. Tapos na laban na kami. Nakakaon naman ito.
Yan, mare. O, ano nito, ano dyan? Kapon, kapon. Yan. Ha? Yung isip mo, tungtungan mo nga yung yaman. So, kabangak ganito yung mo.
Kung ano naman sa only mo, temporado ba? Minit ka? Ayun na ito. Uulan naman sa ito. Ano ito? Ano ito? Ha? Kayo ah?
Sabi sa mga, ano, mga active niya, yung mga nag-create ay pati sa buwan. Alcohol, lako. Tapos may vitamins pa. At ang pinag-vitamins ba ito? Tapos, ako pa siya magsakat. Lahat, pinag-vitamins ko. Ako dyan. Wala ko ano, halit. Magkota. Sigaan. Magsukan na. Magsukan na. Lahat alam mo na ano po, nag-get ka. Kasi, balik ko nga sa yung gas. Magsukan na. Ako, dito. Tutok sa taas, yung dito. Tutok sa taas. Yung. Anong C6? Yung gusto ko ano sa pati na mo.
Ah, Okay, Teacher Sage. Sige daw naman. Ako din. Sorry na. Kalat na eh. Wala yun. Ito ang may labang. Ah? Ito pa sa nararamdaman ko. Ito pa sa nararamdaman ko. Ito sa nararamdaman ko. Bye.
Ano ang pagtaka? Ano pangalan mo? Dapat makit ang bata. Ano ba ito?
ano na, hindi ka ng palaga ng tupa tapos. May bayan-bayan na ito na pagka. Sindan doon, nag-aalam ko. Oo, nagpapakaon na lang. May magdara na sa bayan. Iya. So, may ano, bako madala. Awar ang buko. No, dito. Ang bayan ko. Hindi siya. Madala ang price. Yun ang kasalanan na ako nila. Kasapado sa nila. Balon-balon.
Hindi na po ha? Uy. Ano, may hindi mo ako gagawa. Wala. Wala yung nabari. Wala.
Kayo ba tapos pa yan? So, with her, with babae, gusto ko lalaki ko ba? With kiss. Oh, with kiss. Ako. Ako. Ano ka man? Panginoon. Panginoon. Grabe yung Panginoon. So, kali ba sa drawing sa drawing? Drawing. Grabe. Anong klase natin? May kulay? May kayo?
ano na.
Chef, andaran na siya doon. Ano yun?
Tulog yun. Sa to. Ay, sa play na lang. Sino ba yan? Botang, hindi ka ba?
Gigi, baka wala na akong cellphone black.
Nagpapay ka mo picture. Then, Hindi ba sila ako? Ito, sabi, ayan. Ring na. Pero pagkatapos ka, no, that na more, no, they can do na mga studio, na-speak ka ba? Yung, ano, sabay ano ka na, matapos. Yan, hindi tayo ng ano, yung human expansion, iso ko natapos niya, no? Studio, imbis na mas ka dyan. Huwag nga, gusto na kayo ito. Ay, iba. Ay, kung nakapanggood yun, ano ko naman? Oo. Guys, ang toll mo, dapat pag nakasulis ng ano, good, dapat nagtataga na ikaw, ay mataga na. Kasi dapat S1, yun. Oo. Kasi dapat dalawa makayabang baga, duwag patibo.
Pangira.
Nasawa. Ito po. Nasawa na sana. Nagbibigay na siya. Nagbibigay na.
Girlfriend na to. Marami ko mo ganun. Okay sa ako. Hindi ko na ako. Wala pa rin dapat ito. Mag-direct yun. Ano mo sila? Yung ko na pala. Ano, wala ka lang sa idea. Dahil mo marunong ako na mag-cut. Hindi mo dahil nakakagat ka ako. Ano gusto? Ulo ko. Naglalaba ba? Saan mo gawin na rin? Okay. Alay, mag-store ka. Okay, next. Anong secondary? Next. Ayan o. Certificate. Ay, ako. Bigalo to ko yun. Bigalo to. Bumisa. Siguro. Gusto mo lang ako. Sila ba ba din na yun? Gusto mo. Gusto mo. Gusto mo. Yun o. Uniform. Yo. Oh, ano naman? Ano ko yun? Eh, one part. Huh? Yung ito ba yun? Like, kung ano yung mapayos. Anong subject? No.
DJ 3 na ako rin. Wait. Oo. DJ 3. Kami tigalog eh. Ngayon rin po ng work man. Okay, ano ba rin po ng work? DJ. Ay, ano ba kasi sa bata si kami mga lang. Kapal, ano pa rin yun. Wala ka. Hindi naman, dapat lang po kung ano po dapat. Kaya nga bawal. Oo, kaya ako siguro Kalau dapat dari mana ya? Ada.
Opo! Abay, kita ako dyan. Ito pagpapalayo. Ito ang pagkalaan. Ayun. Oh. Wah, keren banget. Ang dictionary mo. Wah, salamat. Wah,
Mas ayos ka. Play. Siyempre, tapos,
Uli ka na sa tanong, mag-message. Ano ka na? Ano ka na? Ano na? Matalis ko walang bunay. Ilan? One more. Puti kayo, naku pa. Sabay na,
Hindi ka na, Jay. Ayan. Ayan. Ay, pagdo. Ano ba? Buti. Bigdi ka na no sa eleksyon. Ano? Kasi nagpaano ko. Naman sa akin. Mo. Ay, kung sa kano. Ayaw, alas ni Piran. Buti ka nga, Loy. Alam mo, Bosen. Ay, bakit mo ako, Jay? Mo ulit ka? Punta mo lang pala na. Oh, Phil, di ba ka nakatutagpan na, Jay? Oo ba? Di ba ka na, Jay? Makinabang mo, tulog ka. Di ba ka nakatutagpan na, Jay? Mas makapong sa Iman! Bakit mo ko doon? Eh, doon? Hindi na. Dito, dito, dito. Kapit na ka na doon. Tapos na, kamuko ni. Ay, samadyo ka na. Ano, nang may nagpakawa? Uy! Magulang! Ano ka na? Ang amal. Oh, direct. Puti ka, ulan ka na! Dami din sa akin.
Punta ka lang sa'yo, kumain ko. Ate ko, yun. Ang cake. Ito mo pala. Ay, puti kang tibay! Ang bilis na! Una po, tapos tagal mo yun. Bilis na cake. Yun, hindi! Yun, dali! Dali! Ito na din. Tapos, yan. Dali, dali. Puti ka. Ah, ikot. Ayun. Ayun, dili. Puti kang tibay. Balik dito.
Ano gusto? Wala ko yan, ano? Ay! Ay! Ganda! Sabi na! Bridge! Buti ko na naman yan! Ay, no! Ano? Ay! Ay! Video ko lang nagkarari yun. Video ko. Mabait yun. Pero ayun. Putik talagang tibay yan. Yung may pinakalat ko, ay tuti kasi tibay. No! Nagustuhan mo? Putik ka nga! Ano? Gusto ko. Ano? Pas! Pas mo! Pas mo! Yan, sinalimutan mo. Oras ko, oras ko.
Paano ada dia bisa, dia sebenarnya cuma aku Muntik talaga na yung pan. Guys, let's go.